from a point of view ng physical therapist, baka meron pa kayong special techniques para mas makalabas ang phlegm from your point of view. Yes, magandang topic. Yung phlegma, yung lalo na yung madidikit ang phlegma, tapos inuubo, hindi naman mailabas ng maigi yung phlegma dahil madikit siya. Ito'y common din ito sa mga pasyente ko na nagkaroon ng COVID, yung post-COVID, may mga pneumonia, mga COPD, yung mga wet cough, yung increased secretion ng mucus dun sa lungs natin. So bago ko ituro yung mga techniques na ginagawa ko sa mga pasyente ko, pag meron silang increased mucus dito sa ating lungs na hindi mailabas, kailangan natin ng basic anatomy muna para matutunan ng ating mga seniors o ng ating mga viewers. So makikita nyo, this is the trachea and meron tayong main central airway. Itong central airway na yan. Ito yung central airway at nagba-branch out siya sa main stem bronchi. Yung mga maliliit na bronchi nandiyan dyan, and then at the end yung alveoli. Diyan nangyayari yung gas exchange. So yung main stem bronchi, tapos doon sa maliliit na bronchi, diyan nagkakaroon ng, diyan na ipo-force natin, matutunan natin na paano natin mapapaluwag ang pagdaloy ng mucus doon sa mga main stem bronchi all the way to the central airway. Ito yung tinuturo ko. Ito yung tinatawag na diaphragmatic breathing. So mag-umpisa tayo ng, or what we call belly breathing. Ito, umpisa, upright posture, kailangan relax yung shoulders, okay? So, ang ginagawa ko, ginagamit ko yung kamay, ipapatong sa tiyan, kasi yan yung feedback natin para tama yung ginagawa. So, inhale, kailangan lumaki yung tiyan, kasi yung diaphragm, yan, palalaki natin tiyan, yan ang ibig sabihin ng nag-diaphragmatic breathing. Inhale, and then exhale slowly. Yan. Inhalation for 4 seconds. Again, ang feedback, palalaki ng tiyan, belly breathing. Hold it for 4 seconds, and then exhale. 5 seconds hanggang lumiit yung tiyan. Kailangan gawin ito ng 5 to 10 minutes every day, 3 times a day. 5 to 10 minutes. Okay, again, yung kamay sa belly. If you can exhale longer than 5 seconds, that's even better. Now, after doing diaphragmatic breathing, kailangan sundan natin agad ng huffing technique or coughing technique. Kailangan sundan. Pagka diaphragmatic again, yan. I-try nyo, Doc. Talagang, you're gonna cough and then you're gonna say, huff, huff, again. Okay. Huff, yeah. Again, inhale. Yeah. So talagang napo-force ang ating mucus na mapunta sa main stem bronchi hanggang mai-cough out natin. Ang purpose ng diaphragmatic breathing, pagka nag-i-inhale, exhale tayo, 4 seconds to 5 seconds, na nare-release natin yung mga trapped air. Kasi ang mucus, napupunta yan sa lower lobes. Gawa ng gravity. Mas maraming mucus just sa lower lobes natin. So pagka madikit, nahihirapan tayong huminga kasi nagkakaroon ng accumulation of mucus. Yung gas exchange, bawas na bawas siya. So pagka nag-diaphragmatic breathing tayo, na number 1, nag-assist siya, nag-loosen up yung mucus, nababawas, na mas madaling mailagay sa main stem bronchi or sa central airway, may iuubo na natin yan. And also, yung mga trapped air, yan, mas yung oxygenation, yung gas exchange, mas natatanggal natin yung mga trapped air gamit ang diaphragmatic breathing. All right. Another breathing exercise, ang kailangan nyo lang isang basong tubig at straw. Yan. So, the same technique ng diaphragmatic breathing. Ito ginagamit to sa mga batang nagkaroon ng pneumonia, nahihirapan iuubo. Ang purpose ng positive expiratory technique or bubble breathing, okay?
Ginagamit to sa mga ospital para mapabilis ang pag-ubo, mailabas yung plema dahil dito sa positive expiratory pressure. Pag ibig sabihin nito, nag-i-increase yung pressure sa ating central airway, mas na-open siya, mas madali nating mailabas yung ubo. Yan. And also, naluloosen up yung ating mucus. Again, ito, straw and a cup of water. So, number 1, inhale, gagawin ito ng 5 repetitions. Alright, 5 repetitions. You can do this 3 times a day. So, inhale, again, 4 seconds. For 5 seconds. Napaka-simpleng gamit. Hindi na kailangan, combination of medication and then the natural way of decreasing yung pagdikit ng ating mucus. One more time. We're gonna do this again. Inhale. Maganda rin itong gamitin ng mga bata kasi mas para silang naglalaro. So, kayang-kayang gawin ng mga bata. Kasi mahirap turuan ng bata ng exhale for longer. Ito, mapo-force silang na-exhale yung hangin para mabawasan yung mga trap air. Okay. Maganda yung laro at exercise sa mga bata talaga. And I'm sure magagamit natin yan. So, other tips, Dr. Jun, itong mga chest clapping. Ito naman, like what I said, yung mucus, yung phlegm natin, yung mucus, dahil sa gravity, lagi yan napupunta sa ating lower lobe. So, lower lobes ng ating lungs. So, pagka napunta na sa lower lobes ng ating lungs, napakahirap ilabas yung phlegm na yan kasi dumidikit siya sa lower lobes ng ating lungs. Kailangan natin gawin ang postural drainage. Yung postural drainage, kailangan may contraindication ito. Huwag gagawin ng mga pasyenteng may congestive heart failure or may mga fracture sa ribs nila. Yan, bawal na bawal yan sa mga may mga inflammation, severe yung mga inflammation, infection, yung mga talagang matitindi na bawal silang dumapa. Ayan. Katulad ng congestive heart failure, fracture, severe osteoporosis. Yan yung mga contraindications sa postural drainage. Kung wala naman noon, safe na gawin ang postural drainage. Ang gagawin natin, percussion. Ang percussion, yun yung mga percuss, mga 2 to 3 minutes. Yan, 2 to 3 minutes. Depende sa lower lobes natin, hihiga ang pasyente. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang video ng postural drainage sa lower lobes para mabawasan ang ating plema. Ang tamang paraan sa postural drainage para maloosen up ang mucus, lalo na sa lower lobes. Sa lower lobes, napakahirap tanggalin ang mucus dito. Kailangan natin ng percussion, kailangan natin ng postural drainage. Gagawin natin ito 3 to 5 minutes per segment. Okay? So ngayon, mag-umpisa tayo. Elevation ng pelvis. Gagamit tayo ng 2 to 3 pillows para yung gravity assisted. Kung wala naman kayong kasama na mag-percuss or gagawin ng percussion, okay lang na mag-stay ng ganitong position 15 to 20 minutes. That's gonna help loosen up the mucus. Umpisa na tayo. So, ang percussion is it's like this, cupping, not flat, or else masasaktan ng pasyente. Okay? So, umpisa na tayo. Iti-treat natin ang superior segments of the lower lobes. 3 to 5 minutes each segment. After 3 minutes dito naman sa shoulder blade. So, ang superior segments, nagka-cupping tayo or percussion dito sa ating shoulder blades or below the shoulder blades for 3 to 5 minutes. Pagka na-elicit na natin ang coughing reflex, paupuin ng pasyente at doon siya uubo. Ang pasyente, bago tayo mag-umpisa ng ating postural drainage, make sure you see your medical doctor para sa mga contraindications.
Okay. Pwede rin gawin ang postural drainage without the percussion. Kailangan lang mga matagal sila magstay on that position. Mga 15 to 20 minutes. Kung nag-tilt, pwede kayo mag-tilt ng pababa, yung pelvis nyo nakataas, madidrain natin yung mucus, gawa ng postural drainage for 15 to 20 minutes kung walang namang nagpe-percuss. Pero mas maganda, may percussion and vibration technique. Ipapakita ko sa video. Sa postural drainage, madami yan eh. Madaming mga positioning. So, kailangan talagang i-follow kung yung kung upper lobe or lower lobes. Mas maganda na gawin natin yung, lalo na yung mga lower lobes, ipapakita ko sa video na yon. Pati yung vibration technique, you know? Kasi pag nag-inhale, exhale, sasabayan ng vibration technique, effective siya para ma-loosen up yung madidikit na mucus. Napakagandang gawin ito sa mga pasyenteng may post-COVID or may mga pneumonia or may COPD, lalo na yung hirap na ilabas yung phlegm. Diba? Maganda rin yung steam, nakakatulong din. Nakakaluwag din ng phlegm, inom sila ng maraming tubig. Diba? Tapos fresh air, yun talaga mga gamutan natin eh, sa mga pampaluwag ng phlegm. Yes, yun, tandaan ko yung sinabi nyo, yung honey and lemon juice. Lemon kalamansi. Pampaluwag. Sarap dito sa sore throat. Any final tips, Dr. Jun, dito sa phlegm para mas mailabas nila? Ang final tip ko sa mga nahihirapang umubo at nahihirapang ilabas yung phlegm, yung practicing nyo yung breathing technique. Kasi kailangan gawin ito lalo na may mga shortness of breath. Magandang matutunan ang breathing technique and the right way. Kasi alam natin mag-breathing technique pero we don't know how to use our diaphragm. Ano? Kailangan mag-practice tayo ng belly breathing kasi effective siya para mabawasan yung trap air. Kasi yung trap air na yan, hindi nagkakaroon ng oxygenation, mahihirapan tayong magkakaroon tayo ng shortness of breath. Pagka alam na natin ang diaphragmatic breathing and you do it 3 times a day, mas mabilis nating mailalabas ang ating phlegm. Last question na lang, Dr. Jun, sa phlegm. Minsan kasi gusto natin huminga, pero madalas tayo may rib pain. Diba sa ribs, kakahiga sa kaliwa, kanan, may mga point dito na masakit. Pag humihinga ka, minsan, diba, chest lang huminga, minsan diaphragm, minsan masakit. Ano ba magagawa natin para mawala yung sakit para makahinga tayo ng malalim? Yung sinasuggest ko sa mga pasyente ko, if they have pain, maglagay lang sila ng pressure sa rib area. Yan, or lagay lang ng ganito and then they practice, stabilize yung ribs and then you start doing the diaphragmatic breathing. Pagka nag-expand yung ribs, just put pressure and then yung diaphragm na yung pa-function para mabawasan yung pain. Parang kinakalso mo lang yun. Kaya kinakalso mo ng pillow, use a pillow or rolled towel, tapos mag-breathing technique tayo. Yan. And I'm sure yung mga stretches at mga exercise may tulong din. Pampalaki ng baga o itong phlegm natin, mas mag-expand itong mga lungs natin. Yes, yung mga may mapapansin nyo, mga hirap huminga, laging naka-round shoulder. Kaya maigi na mag-practice yung upright posture, maloosen up yung shoulders, stretch natin ng ganyan. Yan, Doc. Para mas mabilis mag-expand yung lungs natin, hindi nahihirapan, hindi nako-compress yung ating mga muscles and hindi sobrang tight yung mga muscles natin. Okay, thank you so much, Dr. Jun Reyes. Sa lahat ng mga payo mo, hopefully ma-invite ka namin ulit para sa mas marami pang payo. God bless. Thank you, Doc. Appreciate it.